Good evening everyone guys, welcome back again to my channel and this is Magpali channel again. So kumusta tayo guys, ayan, dito na naman ako sa harapan ninyo. Ito ngayon may mukbang na naman ako. So for today's mukbang guys is mongo tayo ngayon guys, ayan. So may mongo po ako rito. Ayan, pinakurat kung sa Bisaya, pinakurat na prito, ayan. Pinakurat. So ayan, kung sa Bisaya. So ayan guys, sumasabog pa siya oh. So meron akong patis dito, wala po akong prutas ngayon kasi lockdown, yan, bawal lumabas. So tara guys, simulan na natin to. So sa mga wala pang kain dyan, kumuha na kayo ng kanin ninyo at sumabay kayo sa akin. Ito, napakasarap. So meron po ako dito patis pala. Ayan. So guys, bago ang lahat, dasalan na natin ang ating pagkain, di ba? Pinaka-importante yan. So, in the name of the Father and Son and Holy Spirit, Amen. Thank you Lord sa pagkain na sa harapan ko, Panginoon. Salamat po at maraming pagkain sa harapan ko, Panginoon. Sana po ibigyan ng bless at kalakasan ng aming katawan, Panginoon. Manaway tuloy-tuloy ang lakas ng aming para sa trabaho. So, yan lang po ang tayo kong hiling sa iyo, Panginoon. Salamat po. In the name of Jesus, Amen. So guys, tara guys, simulan na natin ang laban. Bakbak na, kainan na naman. So tara. Wow. Kita nyo to guys. Wow. Subukan natin. Sumabog. Unang subo guys para sa inyo. Unang kagat para din sa inyo. Sarap. Mongo. Oh. Wow. Wow. So, ayan na guys. Kita nyo ba guys ya? Lamon talaga eh. Kasi alam niyo man, pagod sa trabaho. Sarap.
Wow. So ayan guys, ang pinakurat. Pinaritong pinakurat sa Bisaya. Wow. Napaka-crispy niya kasi ang ginawa ko dito, pinakuluan ko muna siya. Bago ko siya pinarito ng bigla. Naalala ko pala, papatira pala yung pinsan ko, baka maubusan. Magalit na naman sa akin yun. Buusin ko sana. So, ayan guys, ayan natapos na ako sa aking kainan. So, nakita nyo na ang aking hapunan for today. Ayan, may mukbang for today na pinakurat na pork lempo. So, pinakurat sa Bisaya, sa Tagalog, parang ano talaga siya yung, hindi ko maalala kung Tagalog sa Tagalog. Crispy pata rin pala yata. Basta sa Bisaya, pinakurat. So ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking hapunan for today. Ayan, salamat po sa mga nanatiling support at nanood po sa aking mga content. Maraming salamat po na taos puso ko pong papasalamatan po ang nanatiling nanood po sa aking mga content. Ayan guys, ako'y magpapaalam na po sa ngayon. Ayan, magkita-kita ulit po tayo sa sunod kong mga vlog po. Ayan po. So bali, salamat, marami po salamat po sa mga member. Ayan, member at sa mga team na sumuporta at nanatiling sumuporta po sa aking channel. Maraming salamat po. Di ko na babanggitin po kung sino-sino sila, basta mga founder, admin. Maraming salamat po sa inyo, sa mga bumuo ng mga GC group, ng mga premier. Maraming salamat talaga. So hindi dahil sa mga premier GC, hindi tayo magkakaroon ng viewers na marami at hindi natin makilala ang bawat isa sa atin ng mga YouTuber. Ayan, maraming salamat po ulit. Ako'y magpapaalam na po. Ayan po, sa mga bago pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe. If you like my video, ayan, pindutin nyo lang po ang notification bell para updated kayo sa mga bagong mga mukbang. So bye bye guys, ako'y magpapaalam na. Bye bye.